naman. O, baka isa. O, sabay nyo ng open yan, ha? Wag open dito. Wala naman. Meron yan. Meron. Papaya ko teacher. Huwag yung open, ha? Sabay. Tago. Para surprise ba? O, maliban dyan. Dapat kukuha kayo dito. Dalawa. Tig-isa kayo. Okay. Ay, wow. Ako na ako. O, either bag. Dalawang ganyan, ha? O, kaya mo na iba. Ikaw. Kahit anong kami. O, dalawang bag. Dalawang. Sige. Wait lang, ha? Kasi napasubok tayo doon, ha? Mukhang maganda yung laban ngayon, ha? O. Yun na, okay. Ha? Ilang minuto? Oh, di, 33 minutes. Oh. Ah, sige, pang-nul tayo. Ah, Pang-nul tayo. Okay. Sige. Hmm. Papaya ako dito, teacher pa naman ako. Sino una? Okay lang yan. Okay, kay teacher. Kaya yan. Wait lang, ayan. Okay. Ready? Wait lang. Timer starts now. Ah, tao? Hindi. Lugar? Hindi. Off, on mo. Bagay? Mm-hmm. Ginagamit? Sa bahay? Sa kwarto? Unan? Hindi. Blanket? Hindi. Hala. Ah! La. Moskitira to. Hindi. Pundak. Hindi. Tagalog? Ha? Tagalog? Hmm? Hala. Wala. Ano nakikita mo lahat sa kwarto? Pwede. Humot. Hindi. Inigan. Okay, 1 minute. 1 minute, guys. 1 minute. Hala. 1 minute. Ano gamit? Oo! Parang hirap. Pwede. Mami, di ka nag-edit. Ginagamit. Ay, Carlo, throw. Hala. 1 minute. 1 minute and 13 seconds. Pwede. Dali na, wala na. 1 minute 30 seconds. Ay, Hindi. laruan. Hindi. Hirap naman nun. Mas mahirap na ginagawa. Mga nakikita mo sa kwarto. Magmula ka ng me. Ano ba? Tinirahan, hindi. Hindi. Ginagamit. Aparate. Nahulaan? Nahulaan. Oh, yung galing. Mukhang... Hindi ba yung Tagalog? Tagalog yun? Tagalog, aparador. Bicol kasi yung sa ano. Bicol yung sa amin. Aparador. Okay. Tama si Ma. Ready, get set, go! Bagay? Hindi. Tao? Oh. Tao? Oo. Politiko? Hindi. Pangalan ng tao? Hindi. Kilalang tao? Hindi. English? Oo. English? Artista? Hindi. Singer? Hindi. Dancer? Dandito? Dandito? Wala. Winayin ako sa tao. Sino ba yan? Tao? Kilalang tao? Pwede. Ah. Pwede. Kilalang tao. Ah, ano ko na? Anime? Hindi. No. Anime! Ano? Cartoons? Hindi. Ano? Character? Hindi nga. Hindi character? Pilit ka pa. Si Angie! Hindi. Lugar? Hindi. Tao talaga? Pwede. Lugar? Hindi. Kilalang tao? Patay ng tao? Oh. Patay ng tao? Internal, external? Internal? Pero, ano, o, hindi lang, ha? Internal? Dito sa taas? Pwede. Pwede? Ano sa taas? Paano naging sa taas yun? Baba! Kita! Pati camera ba, hindi react? Kita! Hindi. Baba! Pwede. Baba! Pwede. Tuhod! Pwede.
Tuhod, legs. Pwede. Muscle? Pwede. Muscle? Pwede. Tagalog to? Hindi. English? Oh. Muscle? Pwede. Legs. Muscle? Hindi. What is muscle? Paa? Pwede. Feet? Ankle? Pwede. Ankle? Toe? Finger? 2 minutes, 2 minutes. Foot? Oh. Ano ba? Internal? Oh, bawal, bawal. Internal? Internal? Skeleton? Ah. Skeleton? Oo. Sa baba? Oo. Buto? Oo. Buto? Oo. Buto? Oh, 30 minutes. Buto? 30 minutes. Buto sa baba? Oh. 30 seconds. Buto? Goiter? Now! Dito yung eh. Ano yun? Tuhod? 40. Internal? Nerve? Hindi. Internal? Oh. Buto? Oo nga. 15 seconds. Muscle? Hindi. Bato? 10 seconds. 9, 7, Napahiya tayo dito, madam. 5, Pwede. Hindi ko na alam. Finger? 3, 2, Ankle? 1. Kaya teacher pa naman ako. Buta. Wala siya. Wala tayong cash. Kaya pa. Oh. Uy! Kaya siya. Uy, napahiya tayo dun, madam. Timer starts now. Sabi mo. Ah! Tao. Hindi. Bagay. Bagay na naman. Sa bahay. Bagay ba kami? Pwede. Ginagamit. Pwede. Sa bag. No? Hindi. Yes. Oo. Ha? Hindi. Yes. Bus. Binagamit sa sasakyan. Land. Oo. Land. Oo. Bus. Pwede, pwede, pwede. Ah. Bus na. Pwede. Where's your slipper? Where? Where are your socks? I have socks. Ha? I have socks. Sa Flippy. Where are socks? Pwede, pwede. Pwede. Get your socks, buddy. Get your socks, buddy. Okay, I'll have you get your socks. 1 minute. Let's go. Get your socks. Just Pwede. get your socks here. Taxi. Pwede. Karin. Noon. Bike. Wow, yes. Pwede. Motorcycle. Pwede. Ano man yan? Pwede. Bagay ko. Oo. Bagay ba kayo? Pwede. 1 minute and 30 seconds. Category. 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 Pwede. Oo. Ginagamit ng tao. Trabaho. Pwede. Ang laman siya. Category. Bagay. Pwede. Ay, no. Tao. Hindi. Ulit. Lugar. Hindi. Ano pa? Ulit. Bagay. Oh. Ginagamit. Pwede. Sa loob. Ay, sa labas. Oh. Trolley. Bus. Pwede. School bus. Manibela. Category. 20 seconds. Category. Ano? Nagsabi ka na. Uy. Category. Dili. Dapat sa akin yung kanina? Ano na? Ah! Teka lang, sino yung naka 2 points? Wala? Wala.
sila. Bibigyan ko kayo ng chance kasi meron pa isa. Merong, pag nakulaan nyo to, may cash prize kayo. Kasi